Idi kalman laeng. Programa ng kapakangigan, kadagdag tutuma pagkasalitaan, tibiyag kinayat, akasla na pasamak laing idi kalman. Aping amin nga ditay amuno anyat mapasamak itun bigat. Tapno dahi ta mga aldaw kat saan nga balil nga idi laing kalman. Papagay mawisan na kayo nga agsurat, kan mga ipatulod kadagiti pagkasalitaan nyo tibiyag kinayat, ada yung tupulos malipatan. Ana pasamak idi kalman laing. Kaya patulod jo, iti ito yung programa, kat maibasa, dagiti apakasalitaan nga pakaadawan iti adal, liwliwaken pagsarmingan tibiyag. Idi kalman laeng. Sa gudahin nga ti surat, idi kalman laeng nga paset, ti pagkasalitaan, di pagayam tayo nga Carlo nga Napoluan. Allah, duat asawa na. Idi kalman laeng. Idi, kalman laeng manong nemi, takaslak la nakakita ti al-alia, idolo katak tiri daw, kat timat asawak, tinekwadroy tiri daw. Sika? Siya, Carlo. Ingat pasapul mo. Siya, awa mo, mo kasi kat asawak. Naman at masapul mo. Sikat ka sa pulak. Da kayo karagitan nagta. Di nakatipastrikat. Saan nga nakasapulan pa eh? Mimi. Adan sa baling asawak. Saan nga sikapit ibigbigat na asawak. Kinunak manong nemi sa kuing balibag ng inrikep tiri daw. Nangigbit siguro manong nemi niya Julia. Ti panangibalibag ko tiri daw. At dahil tilikod ti balay manong naming kita simrek manipo di kusina. Ano na dyan? Carlo, apay, sila kapuntot mo. Dadailam sa matintari daw. Julia, adadak kala problema. Problema? May panggap ka di kini tibalasang mo? Adadak problema, Carlo. Itilabas tiri daw. Ada sa dyan ipod nung asawak. Ana? Api kata. Di ba nabayagan nga? Sugar mas dawak. Api biglang nagparang. Dakala problema nga rin kasta. Siyempre, isot legal nga sawam. Di siya tagiboy. Haan. Saan ka giboy? Hawanin sa baling ibilang kong asawa no saan nga sika. Saan ko nagibilang pang asawa dahil di nga mimi. Kalapasang naliniputan nak. Patyam ka di kahit kupay? Hanin. Diyakon pa ka na no. Kan, mas dawang tikas di ka lang ana. Dan na nagdiak nalasin. No saan ko kung ba nga nakita di siding na. Siding ni pingping na. Diyak kong papagarupan ni sut asawa. Apin lang ana ya. Nakutong. Di ba nalukmag yun Chabi. Wen. Chabi. Napintas si pamagina na napudaw. Kaya pa kasi mo nila nga na. Di ko manong nemi at dagtug-tug-tug. Carlo! Iso na yata? Iso. Carlo, pang-asim. Pasang bahay na ko iti balay ta. Pasang bahay ko ni iso iti balay yo. Nagawa na yung madanagan, Carlo. Irubat ko rin kita arwatek tako. Pumanaw ako. Nagdan na kayo iti asawa. Saan? Saan ko naklangaro din? Ang kamawanaw. Sikat ipatpatig ko. Sikat ibilang kong asawa. Ano nga rin? Kung natin kasarita. Hamoy luklukat tiri daw, ha? Nakalak na ita. Magnakit di kusina. Sadya ka numuhat. Kahit kasarita kisuna, itirwar. Dapat din pastrikan. Kahit mga nga aribongbongan na kayo nagkakaroba. Kasi, manano? Amo daman isuna. Amo mo ti tao. Noon niya, di klase na nga babae. Sige, bahala ka. Panagluluton, ilak amang ka di. Ana? Panagluluton, ilak amak ka di dating asawang. Nga, makamu ka.
napanak nga rin iti sangot ti balay manon na imigit iti makita na. Carlo, makatoy, dito tangang sarita. Iti lukot ti balay. Apay nga saan nakapastrikan? Iti lukot ti balay iti pagsaritaan ta tinalapat. Rumbeng ka di pastrikan ka. Siyak ti talagang asawa. Wen, sikat legal nga asawa, kim saan ka ngibilang asawa. Ayan yan, Brayo, apay karibong mo kayo. Hindi karuba nga. Nay, ikit siyempre makita mi mat, Carlo. Si Mangpet gaya mo ni Mimi. Tilagal ng asawam. Uwan, si Mangpet yan, ngamjak kayo na pastraken. Amok, do apay nga si Mangpet, katik mat pagkananon. Ang kayo maribong mo, ay, nabiyan nyo yan, kayo mo rin, duat asawa na. Na, ala, duat asawa na. Nikit kang kansyawan takmat ka nikit yung manong tamo da di storya eh. Ala! Duat asawa na! Ala! Duat asawa na! Tanaw ka man! Ay! Panaw kayo! Ala! Duat asawa na! Tinglaw ka nikit yung kumpingan. Tuwala kayo karakat! Makakatawa ka baka pungtot manong. Maginang teramit mo? Agtuko ka. Baka damang na nagiti gamit ko sa diyasango. Ay! Pagkananutan na yan. Abi ka sa langam. Matipindas mo, nakakutkot tong kan. Kaano pengawon pindas mo, panagawid mo? Patyang po harot pagkanano ka? Kalpasang inaramid mo, ti amin nga nang lipot kanya. Carlo, pinanawan ako, di kabalay ko. Di wow! Iso nga, iwanin sa balang inaramid ko, hindi. Nagawid ang kan ka. Tapno niya. Tapno, adan sa baling asawa ni Julia at ataunin. Di na kadikasyan. Sika, nasyan ka kadikanya? Ha? Nasyan ka kadikanya? Inggastusan ka nga napan nag-Hong Kong. Ha? Siya nagbaybayad ka nagiti utang. Inutang ko, inutang mo, tapno lang makadanong ka sa Hong Kong. Namin ano ka lang nagpawid? Di ko insarding mo tinagpawid, nga di pa nabayadan di utang. Kalpasan na. Kalpasan dito ang atawin. Nadamang kulayangin awang kan sa Hong Kong. Simangpet kan dito Pilipinas kim nagtarusan. Nagtarus ka sa baling nga lalaki. Ayop ka, manglilipot ka. Sa ita, adarupang mo sa mangpet. Bakawanin na, Carlo. Bakawanin na. Nagkamamu ka lang. Ito sa baling nga lalaki. Linipat mo ti pamilya. Siyak nga asawam kenti anak mo. Siyak tinagasgastos ti panagbasa na ti kolehyo. Pinagbasa ka o ti gastos mo. Sa kistag, kamang ka ita. Apa nga pinanawa na ka, ti kadandenan. Tinangisukat ang kanyak. Gabuta na kutunggan, awan pintas mo. At ngamin, sakit ko. Haniya, at sakit mo. Uwain, di na akong maanusan pa hina yung lalaki so nga pinanawan na ko. Gusto ko nagsubliak kang kakarlo. Kasya na kumaawan ti sa bahali nga sang bayak. Kasya na kumakarlo. Nunas kan nagparinto mga kitisang huanong kita rabidik. Nagparinto mga talaga. Ngay narakop na nagidisaka. Ngay nagkanapit itapang ko. Ni, ramidem. Ibatanak. Tapno lahing mapakawan na. No pang makawan. Okay, pakawanan ka. Ngam saan kan nga maawat pa yung asawa. Kasi na, awan tigatang ko ti agas. Awan tigatang ko ti agas. Tapno, saan nga kumarot sakit ko. Linawas nga agday-dayalas sisak. Kana? Dayalas. Handa ka na gastos neta. Ay, apo! Ikastusan ka ko ba? Pakawan! Pinanawa kon manong nin. Simbre ka ko ni tuneg. Iti kusina tinagnaat. Inlock ko.
At nagsalita nyo, nagdakila problema nga talaga. At kayong sakit na nga nakana. At dahil dialysis. Ana? Hanga bali ko mga sumangpit lang. Nga awan sakit na. Ngayon, Diyos ko. Amo ka din na ito ni Nika. Ti putot mo. Ti anak na. Ampay tawagan mo kiti ipakamong kingguan na nga dati inana. Iso tinaramit ko mano. Hello, Papa. Madamot ubra. Apay emergency anak. Numabaling ka nag-excuse ka ta trabaho mo to agawid ka. Tapay. At takas na pasama? Ang problema? Manggulgulo mo ng boyfriend ko ta? Nga may panggam ti boyfriend mo. Nga manggulgulo no kan kasta nga umay nakaawisan nga di mo kahit sumurot. Takas ano kami sumurot ka kit napartek nga awisan na ka. Tila masarsara ka met. Mukat yung harod met. Nga martek suna. Nagsina ka yun. Nagpakamatay ka nun, isina. Ay, po, Diyos ko, Problema ng boyfriend mo, damat dimtang ang problema dito. Hindi ito tang, bang? Kahit mo ka di makita ti inam. Orewan inak, mukas dyan mo na kinadakas na. Ada isunan. Ni mama? Ada? Ada. Takutong. Ada ka no sakit na. Agdal dialysis. Ano yan? Dialysis. Di mo lang mabalikasin tatang apapang. Di ka aga angaw. Pang. Hanak aga angaw. Adad to'y tiinam. Kahit mo kasalita? Sige man. Kasalita ang mga mabidlang. Tama partiyan na. Ngayon na ngamin, ada tarwar, jak pa'y pinastrek. Umari bungkid di adik di tao. Sadat ka di sutilid na kidubing. Anak ko na di kidubing. Allah, duat asawa na. Unada. Itadyo kang gawa na nga din cellphone. Oh. Speaker ka ito namangikot salita nyo nga diba? Ninika. Ti anak ko. Kasalita ko na. Hello, anak. Siya kang tiga talaga, mama. Siya, anak. Apa yung nagawit kayo? Noon niya't imbaga na kanyak, manong nemi ka di sumat imbaga na iti anak na. Saan ka nung nga maanusan, ti lalaki na, iso nga pinanawan na. Awang batin sa bali nga pagkamangan na saan nga da kami kanong agama. Anak, gasyan na ko ma. Di nakpastrikan ni papang mo. Kasalitam ko man ni papang mo nga pastrikan na. Kasapulang titulog niyo, anak. Mamang, kasanong harutin katadan sa baling asawa ni papa. Sinong harutag kiboy. Uri na no, agbalin ako nga katulong daw, okay lang. Basta lagi di. Ada, tumarek nga agas, kan mapaanang ti doktor kag pa dialysis. Uri ka dadamat ng trabaho, manak. Sika na ti mangigastos kanyak, no saan nga kayat di papang mo. Anak ko, pakawanan na tigas dyan na ramin ko. Nakal ti bindot ko, anak ko, pakawanan na. Imbaga ti anak ko manong naming isublinan ti cellphone kanya. Hello, papa. Inalati ina, papa. So nga siya akong tagpagpakasyakan ka. Pastrem ko man ni mama. Di adadalang ko na nga duat asawak. Awan makaramin tayo. Legal mo mat nga asawa ni mama. Papa, ipagpagapuyo kanya, please. Kahit naman niya man na magastos ni mama, siyak ti makamo.
Di ako may tulong mo kanya, kada kami. Di adadamanin nga agriri kayo, iti boyfriend mo. Nga daw-dawatan na ka. Paggastos-tusam ti boyfriend mo, paggastusam peti inam. Sina kundi as ti boyfriend ko. Eh, kit nagpakamatay ngay. Kaya pa suna, uno saan kat umay mangriribok dito. Alis tumat ti barangay ti polis. Adamat ti barangay tanon. Pa, please. Masang patakto kumanita ni mama. Ita unak ti balay. Please. Gapo iti anak ko manong name pinatgakit pinastrik ko ni Mimi. Sumra ka. Kala na iti gamin mo. Di ba kanta nga kwarto sa pagkartuan? Kwarto mi kini Julia, kwarto ni Nika, dadat kwarto mo. Nasinig ti kusina. Nimbagamitan nga uray katulong. Sigang arti katulong ha. Agdalos ka, aglaba ka, agluto ka. Ngayon ko na, puwera agluto. Mga no sa bidungan. Ni Julia tagluto. Julia, dak dito eh. Dito ti asawak, amang nilipot. Kaya nila nga na nakakasing. Awanin ti, mangayat kang kuha na. Iso nga nagsublit to eh. Iso ni Julia, ti bilang mo ang asawa. Ketsi ka, katulong ka. Huwin, basta na pagyanak. Kanahanak ka dapat baybayan ka anak ko. Sige, gawin dita silad gamitin kang kan. Di ka rumar. Ako matubraan. Tubigat, agdalos kan to sa arubayan. Aglabakan to. Dalos ka dito nagtibalay. Anak ko na makapagtrabaho at masikitak nga ron. Tamakpakang ka ron din. Siyempre, damot ti anak ko. Baga, maawat na ka di anak mo, Namsyak, di ka pulos maawat. Pagka nanok matigas kang ka, napiyak umabat na nagsublit pintas mo. Manong nemi, iri sumangpet ni Nika. Nakita ti pinaginarakop, dagiti agina, manong nemi. Inalati na talaga. At nagsangit ni Nika nga naasmasyan iti lang ati ina. Sinuwar ti doktor yo, mama. Awampay Sige. Tagapsenak to yung dubigat. Tay pakita kang doktor. Magkita sa doktor mo to. Gusto mangkita kang ka. Isak di amin na makamot kasto sa man. Agyaman na ka na. Agyaman na. Iti dumteng tirabi manong nemi, siyempre, idagkasilit kami kini Julia. Arakupen na, mailiwakin ka. Ako, iwar ka. Tapa eh. Ano pang panunutan? Ni Mimi asawam? Ito ka di nga sikot. Gusto kay dam? Nawayamat. Ngayon umununak pa ilang meta. Sakan tumapan kang kuha na. Madimot, ano isot iyo nam? Hindi kahit mo sawan. Hala, doon na sawan na. Di ka man... Ano pang panunutan? Ha? Ang mati problema mo iti asawam, nga puto damat anak mo. Nangigmuwet, abin nga magastos, isot makam mo. Datangar timadi eh. Di awan titad na kanya akon. Kadatan. Di trabaho ko mo yun. Trabaho ako mo yun. Sungar kong pinagbasat, tapno, dapat kinanodan. Di kad kaputadan, paggastusan na. Di kad kabilitar nga sumrekak man yung nagtrabaho. Kauna. Nagtrabaho ta nga doa. Sumrekak matan. Aduman dito mabaling at pagtrabahuan. Ano kayat mo? Itad mo kada Nika kinti inana dito nga balay. Tagkasera ta. Wala! Isang kita tagkasera? Oo, pakpakawan. Kituan. Tapno sandang iba nga doot asawam.
Lalipatan nga ro din, sweetheart. Ah, Julia. Duat asawa, ma. Siyakti mo na, wen. Basta rabi ikat siyakti yun na, ma. Tano saan makita mo. Oh, Julia. Carlo. Carlo. Dahito di magusto ka ni Julia, manong name ita isuno ka mo na mang romansa kaniya. Magustuhan naman nung name nga pro-aprusan ti barukong ko nga agkakan barbunan nga min ti barukong ko at magustuhan naman nung langrunan lang aruden no retay na uyusan na kon kat nakuuyos mo ten rumabawon man nung name kat di barukong na isot igud-kudugod na iti barukong ko. Oh, Carlo. Carlo. Oh, Carlo. Oh, nagmayat. Nagmayat no barbunan ti barokong mo. Nga may gudgudugod ti duaman sanas ko. Sa taging inagag-lips to lips kasteng. Oh, Carlo. I love you, Carlo. Siyak ti yun no naman, sakbay nga umakar kanto iti kwarto. Supay ti umuna nga mangan mano. Tayong pababanan ti ulo na, kalpasan na, nga inagtagkan na, ti barokong ko bimaban, manong name kit inigkananan, ti Tesla plus light, manong name ti karakil na sana inamulan. Julia. Julia. Sige, pigpig sampay ti asog mo. Tapno mangig ni pagka mo. Pati ni Nika umapala. Baka yawan na medyo boyfriend. Julia. Ipakastoy mo. Duhatat mangan tangan to. Inawit ko manong name kiting pangato naman. Adan iti ulok. Dagiti duha nga saka na ket ni agar aruyo tentilo ko. Carlo. Carlo. Napukawen ti problema manong name tawan sa baling at ti panunot ko no saan nga ti itatayok-tayok panakaitayok-tayok mi ngagpadpad kini Julia. Julia. Oh, Carlo. Carlo. Naging ka manong name nga nagbatog ti posong ken posong ngem isulat at adda itirabaho manong name ket ison tinangigusok ko nam ket tinugawan nak. Carlo. Carlo. Julia. Julia. Basta wala yung manong name iti panagkabalyo na hulore lang lumapak-lipak nagdiso ti patong na manong name. Julia. Carlo. Anak mo nun, Carlo. Oray siya. Napagustuhan mintirik nami manong name. Ti makadakas. Bagmanta. Saan nga nagtugtog itay? Sindet ha? Siyak pa. Nika apay. Nakwan nyo. Kas kalagdada mo. Kas layo la kayat ng pangag kini mama. Ana? Haman na kas nakabigsanan ka. Sisuno ka tayo kwarto. Ano? Wanog sinukat kam kini mama ti kwarto. Di adada nga mangag ni mamang mo. Isugayon di pagpangibagan nyo. Nagsinukat kam na ti kwarton. Isuntakin na nga. Tasyak tanda di agid. Ito sinig ti kusina. Dadat desisyon mo anak. Kaong bibiyang ko no. Una. Hindi kayo mo nagpakaturog. Di naman mo mga ilimot ka. Amuyumot nga, experience ko.
Pati siya ako na umapal. Hindi, tawagan niyo boyfriend mo. Diyakon kaya. Alay ka nga maturo kan. Makisinong ka ni mama. Mayabay ti ni mama, ti kwarto ni mama. Ay, akar ko doon kita arwatek, yung gamit ko. Sige, makamo ka. Kapag nga naglibi ka, di asa sa dagto makaram. Kapag ko makarak, ardang. Pag ano, kumapangarot iso naman. Daharot sa kintan, mabaling ngarot met. Baka isot adadang pakanagdagan ng amatay. Kasi nang ngarot din ng kintawan na. Alaman? Patsimot ngarot. Nga tapakatrilak yung kuha na. Kasi nun, no ba nagpapaagas na, ito, agsublit lapsat na. Sama nga sa pagsaritaan ta. Matulog tan. Nadaya, agbilang ti mamin, nadaya, agbilang nga on ti number 2, o na 1, 2, 3, Ana. Hanga mabalin. Nasapol nga the second round na, sweetheart. Itsong, si ka mamantimang Rosman sa kanya ko muna. Alam, Carlo, siyak ng taking baba, tas si kami taking gato. Alam, natanggal man rin. Dito yun, iti gusto kang ka, Carlo. Alisto. Nga mag-uri ka. Baka intunudwa kami gat mamaminsan tulayin. Awan ti second round. Wano third round. Loka. Second round lang. Diyakon maipitlo. Apay, basta. Mabanuga unay. Itanlok pa lang. Dua lang. Sige nga rin din. Loko ka. Kaputa dati asawa, mamindwa langin. Dati mamitlo. Samata. Sige nga rin din. Sige. Siya mantimang romansa keng ka. Carlo. Sakmet manong namin di bang karamukam ti baro kong Carlo. Carlo. Shh, di mo pigpigsahan. Irandarantak na ron. Papaapalak na dati nga. Asawam. Luko ka. Papaapalak. Di, umapal. Carlo. Laing ka, Carlo. Carlo. Deta, kasta. Alistom, Carlo. Alistom. Shh. Ano tayo bagbagam? Andak pala, di ko baro ko. Alistom ko nang. Diyak mo pa insirat. Shh. Kung kunak lang. Manong name kasmet lang iti dati titaray ti biyag mi. Numampayadan ti asawa. Balbalyo nagsubliak ti trabaho. Manong name bag tinawad takmed lang. Stamat nga si Mapol manong name ni huli at ti pagtrabahuan. Kadeta. Yan. Rumor kam ti alda, ti bigat, agawit kam ti malam. At syempre, agdalos mo't ni Mimi. Kanaglaba. Ika manong name ngas diya tinaramid ti anak ko. Iabsanan na. Tapno lang kuyugan na ti ina nga mapanagdialysis. Nagpatpatulong da manong name kadagiti politiko tahamarikatan mo ti anak ko. Napadama nagpatpatulong iti radyo manong nagpanawagan. Kada doon natin nakaamo nga dan di asawak nga dati. Kada gani makamamot istorya. Uy, nangin ko nila, bakit ba radyo? Apay, Dan. Nagturasan na nga ron. Diya balay. Ala, doot asawam? Kamit. Agkakabalay ka? Uy, kani huliat kasilad ko. Anang ortubra na. Kati yung sunat aglaba. Agdalos. Yung ti agluto, ti pamigat ken pangrabi, ni Julia. Kadabi di mo kaya tiluto ti asawam. Sa bidugan ng tupay. Hala, duwat asawa na. May sa 2, 3, 6 nga bulan manong nemi, iti kaadda ni Mimi. Iti addaman banlaw ko king kuana.
lumaplapsat met. Mimi, Carlo, nalaing di doktor mo Wen, samat ng maliwayan ti papangko. Ili awanak pa dito di pinanawan nak, di kinadanak. Maliwliwanat akti ang dialysis. Isang kimbutungak. Ngawita, awang matliway sa nagagatmat ng gumatang di anak tayo ti tumarek. Daily nga tumarek. Kan adumatikit niya nagpatpatulungan mi. Adumatik tumultulong. Agin sa sakit kan sa amin. Mabaling ka di nga rodmet. Ngayon sa sakita. Kad madadialysis sak. Papanam, nagdikos. Sige, karotikos. Ni Julia, danapanan na. Kaktikos karot. Mabaling kan sa amin. Kahit mo kasawin, kahit nakmad lang, kahit di ko sin. Di mo kayat? Kahit ko una ka. Garot di ko sin, alis naman. Kaslawa mit sakit na manong tilangan na. Talimapsat mit eh. Nakapag-recover mit eh. Manong, naman. Habegit nga saanin katasawak, di ba? Hindi sumraya ka niti salad na wanong nemi sinaruno. Saan ka nagsusukat? Abay nga. Oh, Mimi. Uy, kunak malamasaan ako nga kayat. Kayat ka, nuawan ni Julia. Di mo kayat? Di ka mailiw? Napakawanak ka din. Masi papakawanak ka. Ngam saan ka nga maawat pa ng asawa. Ngam no kayat mo, apikit nga saan. Nga, naku, Carlo, kahit mong sawin, duwa kami. Kahit wait, di matong palan, di bagada na duwat asawa ka. Si Mangpat nagsubli ka magkayam. So, nagbanglo ka. Mimi. Carlo, baka managdag sakit ko. Siyak ti agas mo. Ang mga nagulping ang kutumang manin. Siyak ti agas mo. Injeksyonan ka. Kasla nagsubli manong nemi ti dati nga riknak iti asawa. Inwagsik, linipat ko nga liniputan na. Imbilang ko manong nemi nga gapo na di Hong Kong sangsangpit dangit mailit itong galmay sa kalakan. Kitwen talaga, minansok manong nemi, takandigdidugos na nga katutot brush na ang imas di kiti bibig nga naimas ka man lang tagayam Mimi ti baro kong naman lasan nagdialysis ti loko Carlo sumit lang nga napigsa ti asog ni Julia kamot naglaing ka nga talaga ng peso. Sorry ta. Carlo. Gaputa mailiwag ken kuha naman nemi nakarugsuwak ko na. Gumana tentirik na inserkon ko na. Ti dati nga sumsumbrikan na, siyempre, numampayadan sa bali asim-simbrek, taliniputan na karoon, ng saan kong pinanunod, tinasken kat makara, gusto tirik na kang kuhana, Carlo, Diyos ko habang umarot sakit ko, Carlo, yung mga bali nga mataya kon, Carlo, basta, parang sa akin na, Carlo, Carlo, paano kon, Carlo? Uwin, manong
nemi napagustuhan tirik napagustuhan na tirik na awan sa bali agasawa kami may atope ni Julia anang tulakid din kang kuha nagitsot legal nga asawa di ba ipintuak pa'y manong Auston ang mga ano ka kumaro nabalik na kami mayat hindi mo ipagbaga dati kininika baka ungtan na ka baka ungtan na masakit ka lang aruden sa palatag sex. Ni mayat mayat. Baka isot agas ko. Carlo. Another round, Carlo. Siyak man timang ruwan sa kang ka, Carlo. Hali. Oh. Oh. Ah. Oh. Carlo. Siyak. Mangrabaw ka. Isarakon, Carlo. Isarakon mo ng... Uri mataya kon, Carlo. Basta si pamagawan kan ganiyag. Kinpay na gusto nak manin. Uri mataya kon, Carlo. Oh, Carlo. Oh, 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 oh. Oh, abang sartin mo. Hala, patay ka sa batin ako. Hoy, Mika, Mimi, namanugak lang. Sige, ituloy ko. Nasaan mo nakabailan siya kon? Si katakin ng nagan siya kon. Sige, ituloy ko manong Nemi. Tapos nang mapagustuhan man yung tirik namin, matay sa matito ako. Hala, makabaso lang sa matito ka. Hala, mayat, Carlo. Mapana ko, Carlo. Oh. La, makabaso lang, ha? Oo, basol mo, Carlo. Siyak palit si babasol ka. Ano marikag na nabanuga ka lang? Ilan ka, di pagpapigsa, ma? Ilutwang ka. What? Sige, man, gano'n. Imisuot mo na kita, rawatan mo na. Sige. Sige, at mangisubli na. Punasan ba si... Sige. Punasan. Sa ako'y subli. Ano ka naman, nung kang laban na yan. Saan ka pinili to, man? Sa anak kang babawi. Tabarbarin, no. Ikanak ti time ko iti arabi. Ha? Gawin. Umay ka na kumalati, trabi. Umay naknukaman kay da. Gawin siya ng asawam, Carlo. Lala, suot mo. Tengar mang luto na pagpapigsa. Nakakaldo isunan manon Nemi kastamit kanyak iti sumangpeten ni Julia. Nagbayad kan. Ay, tiyak med na ure nga dagos de ka kinatransaksyon ko. Ure no dan. Dan nagbayad. Siyempre, napangkwin remit. Nakakomisyon ako man. Abi kasta langam. Langak nga niya. Sila ka nang naglinglingat. Napanak nagka. Nagpaligad din sa likod. Sino kadwayo? Dududwa kayo? Kawa na. Tabi na dududwa kami. Abi ka sa pag-ngiit mo. Alaman. Itamang nga ron. Ana? Ay, datakwarto ko ta. Ano? Apay ko mamapang datakwarto? Tapno. Amuek. No, dapela pamiksam. No, tutulami ka dapat rabi. Alam umay kan. Ano, di ka man. Umay ka kiding. No, di ka umay. Ibagak nga din na pasamag yun ti asawam. Umay kan. Adda rabi al daw. Si kamet. Umay ka unasan. Kinutungpain ka. Carlo? Ulitin mo din mga. Abi, pilitan na kami. Kasi laki malkalayan ka nga, mangmandar ka niya ka, manggood ka niya. Kaya dyan kaya. Sa bagay, sinuak laing ko ma. Ngayon siya, tinang parparagsakin ka. Hindi agsagsagaba ka, pagkapot pa ng loko kayo ka, ni asawam.
Sa nga that question. Basta si katibibigay kasawa. Abi nga di mo pa panahon na ng asawa. Pagpagkapukten ako. Tanyo mo ang problema. Napasama kayo nga ito. Awan! Pag nanok ko mamay, nagloko kan. Panagipagharap mo kanyak. Adda ka man. Sige. Sabi ko mga ron. Sa sutak tukang kuwana. Karabyan na manong nemi kapilitan ah. Yung pinugusto ni Julia. Tapno saan nga gat atap. Mapilpilit kan sa amin. Sika mo na naman mapilpilit. Kasi una nga nakapimpintas ka, nakabangbang loko. Shhh, Carlo. Di makadakas manong name nakabaybayagan. Abay nagbayagan? Handa nang ipanamala. Dahita ka manin. Hambat nagpapadakat. Itimod ti may isang lalaki. Muna nga, no, ipidwata. Alas ito ko matlata. Napamunsamat din imbukbok amin iti asawam. Kuro ka. Matruman sana magkatapos kasaong. Di kita pala ituloy. Ana, di mo ituloy. Kasi naman kami di magbagam. Pag imunam ti asawa. Bugkawan na. Wala nga tapag iminam. Hanggang rumbeng ang gimon kapot asawa kisuna. Isot rumbeng ang gimon. Saan nga sika? Kapot kapit na. Kadisot po ng asawa basta. Panawan ka nito bigat. Amo ni papagyan to kayo pumanaw. Carlo? Si kapit na tatangsit? Ay. Sorry. Sige, matulutan. Di mo yung tuloy. Kasta kamat namin ita. Tila bagbagam. Nakabaybayag ka naman namin. Namintlo akon. Kaya namintlo kagaya man di sardengtan. Sika nga eh. Nga balikan niya ka. Gabutan na paskay ko. Nalpaskay ito, sawang. Puro na yun na yan. Diyos ko. Diyak lang kumakayat nga ramidan. Nga pilpilitan na eh. Di ka palag, sumardang makita mo. Lala. Ang kuling magkan. Sige. O maraming ko ah. Nangambali. Nalpasak natin na mitlo. So agapon, abang nga griri ka pa lang. O ang problema mo kanya ka. Napilpilit ka lang eh. Katurugan. Hindi maturog. Siyak tisan nga makaturog man. Ito yung paspasamag ti biyag ko ya. Matinsamag ti kastoy. Hala, duwat asawam ko na. Duwat asawa no. Alam mo anak, manong nemiti sila. Oradyak makainom. Mas lakay ko tuminom. Paano kiti ko Mimi? Carlo, napadakat ko sina. Tapnosan ko mangigtasog yun. Yaran tayo. Pinilit na klaing ni Julia. Awan tipon ko. Mimi? Apay? Hindi ito sinad mo. Ha? Datatag kayo da. Ikasano no, agasok akit mangig ni Julia. Ang mga no, riribukin na ta. Padasan na. Dito na ako sinan. Ha? Di adadamanin. Tapnosan ang mangig kan kontrol at tagasog. Sulatan. Nagdabukod ta nga pala nga kwanta kwarto apeng pelad sa kusina. Unit iban nyo. Sige nga rin. Itiban nyo na tan.
Itiban niya magpaisuman. Ar-aramida mimit nga dati na ito. Itiban niyo nga nun. Kat siyempre, tsaka mo no apay nga, nagsublimot tinti, interes ko kayong kuha na manong. Mimi, Carlo, nakaragdag sakak, kang kanahin kong ipagbagaw, rin matayak itan. Gapat si papakawang ka kanyak, kan inayat nakmanin. Ay, tan nakmanin, di ba? Ay, tan ka. Uri nagbasulak, si papakawan akin ka. Si katilagal ng asawak, si ina ti anak ko. Mimi, dahil ti kahililiw ko nga imas. Carlo, hibagkat na kon, isalukat na kon. Sige, Diyos ko, rima tayo kung basta lagi di maparagsak na kumanin ti asawak. Carlo, Hey! Ano Brenda? Na, sino dyan? Sa mga italtalak, kurit na nakalak. Sa mga italtalak, ituloy ta. Carlo, Carlo, Mimi, Carlo, Mimi, Carlo, Mimi, Carlo. Manong Mimi, ninika tirimuar iti silad na kitnapan na inanawa ni Julia. Isudan tinag-apa manong. Isudan tinagtungat. Ala, baka no kakasi dyan akta? Mabam na ta. Nalalaing ni Nika, din siya at aging lalaing tiloka. Isutlat Humberto, isukit agarin. Baka agtalaw to ni Sona. Hindi na siya at no agtalaw ni Sona di may masanukat asawa mo, handay bagbaga Allah, dot asawa na. Rimor kami manong nemi kat ni. Inanawa kong anin Nika. Manong nemi, takakaasimantin di pamayan na ni Julia. Nika, gusturan. Dahil ito yung tigundaway ko. Talagang ito yung tigundaway ko. Hindi pa ilang kakait ko, pungut-pungutan natin ang babae. Hindi pa ilang. Isukat tinakaritin. Isulat kamalala pagkatapos. Isukat tinaarin. Nglaing kan. Talaw ka! Alam, gusturan. Ni, kakasi mo tinaramin mo kayong kuhanan. Huli makan. Ay! Kinugtara na kidin. Alay, naglukot tayo. Siyak. Sige. Si Mang Pedlaing ta asawa mo, Mang Nilipot. Isumat na kayat mo. Awang kumatiriri no saan ka agriri. Habi nga sikat agriri, sikat ka malala. Kasi sino ko mga agriri no saan nga siyak? Nalpas ka man itayin. Sa mo yung soblaman ng ti asawam. Hanggang pa'y nagparuhan ito ya. Interserbam ti asawam. Isot nagparuwaram. Hindi ka sartin kan. Magipabain ka. Ano magipabain to yan? Magipabain. Ito bigat awarak tutuin. Oray pakititaan. Sublikan sa dyan. Tanya, sika ngay. Kasilid ko ti asawa. Manong nemi kabigatan na iso pa lang ti panagtalo ni Julia. Nurubot na nagitiharwaten na. Julia, wala. Awang kumatikas to yun. Sama lang gapukin ka. Siya tigap-gapo na. Kato na. Tasi kang harti nariri. Pagpagustuhan ka man. Alangan mat nga, saan ko pagustuhan ti asawa, kad mabalim man. Kung naman sa mun pagkanano, saan kayo bagam neta nga di mun pagkanano, nga pataddan sa bali nga nalaki di biyag na? Idi dayta. Sika nga ron, may kamanuak. Ang bali taindadatan ka siksika lang. Adan di asawa. Iso nga, saan ako nakasapulan? Kasapulan nga kumabasta nga agriri. Saan naman? Adadaman nga, ipamuking ko ano, di ko di na ako reserbaan. Diyan ka nagriri. Kinalpas ka matitayan. Uri ka lang mitlo. Kit ka patisang ka pinalpas, taon ka dimut kanyak, na pamunginserrekin iti asawan, siya tingin putukamon.
Nangarad. Kaya isumati. Isumot pag ganasam. Saan ka ganas kanya kon? Kasta? No kaya't mo dagtalin na editoy. Sumardin ka. Hanggang hangnak ngam apain, hamo apapain ti asawak. Tadi ka kakaasi. Ang mga no ulitan ni kati mga dumutong ka. Kawanin. Nagpatingga siguro. So nga sa rumah nga pumano at saan na ang sa tipod nung asawam. Into no, liputan na kamanin ta asawam. Ang mga namasapol na to. Aguni kan lang. No kayat kan pa. Iti pumanawen manong nemi rimuharak met nakadado tao nga. Allah, wana, may sa tasawanan. Allah, saan nga doon tasawanan? May sa tasawanan. Allah. So, taga, abeg. Bagbagaya. Allah, hindi ka doon tasawanan. Ita, Allah, may saan. Manong nemi, inarakop na tanak ko. Papang, agyaman kapag agyaman ka na. Kaya nasawan, saan nga nagulo ti biyak tayo? Taawanan, ti third party. Si papakawang ka kani mamang, ken siyawat ka man ng kankwana. Pang, duwatat mga sikaso kankwana, tapno umatid dugpay ti biyak na. Salud-sud naman kini doktor, no? Hanga may parit ti panakispag-sex na. Salud-sud to, ha? Data lang, iparit na. Iparit na nga ro din. Baka pasublim ni nanahulya. Anong iparit? Agas na. So, pagbiyagan ni mamang mo. Siguro, hindi yung palaluan, ha? At imat, aming mat naglabas ka dakas. Pag gusto nyo litirik na yung, basta, yung salud-sudak to ka ni doktor, siguradong ibagahan na nga may parit. Saan ko mamabaling ka? Takasano, nagsubli mo ti dati nga lapsat ni mamang mo. Sa, tungkit-kitak tilang anak, kasla, naging sasakit. Kapag tinalaing ti doktor na, hindi tayo ito amo, ha? Namin ano kay ka din. Kamdog pa doktor man bigatin. Schedule na. Damagin ko ng doktor. Anong nemi, iti sumangpet da. Tinamag ko nga dagos. Iti asawak din ng damaga. Anong ko ng doktor? May panggaptan niya. Di yung baga, may nagsunubyanan ta kat nakapag-sex ta. Saman, ket, mati ka nung, mati. So, ti makadagdag ka kamatay. Yung kunak man, tinagam ko, ang abali nga matayak. Basta matayak na si Arakop keng ka. Diba? Yan tangay, matayak tumit lang. Hindi ipapas na nagragsak. Ipapas ko nagragsak yan ka. Ano ba ko na? Kasano nga rin nung siyakti nakaigapuan na, no apin nga nadagdag ka na tayo. Di mo kaya na matayak. Tagat mong sinubrihan nga kayo ng hulya. Diyakon kaya ng hulya. Kastamot ko ng kanya kini. Ngayon din yung mapasatak natin. Simkan natin tiari mo kanya. Ano ito nga talaga? May parit? May parit, ah. Naman na kami timadlaw matirik na. Siyempre, halos tuwak mo ba nung. Yung kasla damat, may tad na kanyak nga pigsa. Uno, kasla masilsil po ang tibiyak ko. Gapukin ka. Ano nga taramidin ta? Di, ilimat talata kinini ka. Sex talata. Kabuto siyempre, awanin ni Julia, di datanti agkaida, agkasilid.
Hindi ka saritak ba't ti anak ko, manong, papa, pasapol nga saan kaya kasilid kini mama. Ano nga rod? Isot ko na ti doktor. Sige, isot ko na. Awang kas di agtong pali doktor. Di ang kam nga rod kasilid. Okay na. Naglagay pinyulado, wine. Wine. Patasin nyo kasilid pakita yo. Si kamat anak. Kakaiso na nga ni ma'am. Kumusta kay gan, di boyfriend mo? Nabayagan ng isinak. Saan naman tsak isina? Sakit din di paggapuan, di pagbisyo na. Nangrona ita. Tani, nagdakil di magasgastos ni mamang. Nagyamanak yung kanak ko. Pang, takay trumbeng nga pagyamanak, kapot na kayo tinang paadal kanya. Nagyamanak pa, kapot si awat kayo kini mama. Awanin ti problema tayo. Ay, uray ano, sa sino talaga ti naikari nga lalaki ti biyag ko. Tanangam nga min pili anak. Saan kang pili-pili nga ti Mang Martek? Dati at trabaho na kaskang nga ti William. Ha? Amok po doon taramitak. So, ang pagdanakan nyo pa. Aywan, malakip ko man. Ada ka di mo tala napaspasamak yo, kada si boyfriend mo hindi. Hindi. Di awanin ti mabalim mo pa ipanakil kada kita sumuro nga lalaki di biyag mo. Mamano ka mata na makasarak ti birihin ita. At naman yung boyfriend ti anak mi manong name Ket. Ibag ata nakasapulin ti nasya at kanadamat trabaho na. Pasaremet umay-umyan ti boyfriend na dito balay kada kaskasilid da. Nakaw. Nagpapaapal da. Mapanak mo ti ayan ni Mimi. Ala, paimay ka. Baka no. Hanga masango. Ti anak mo ti umay mangdagta ka data. Gabota, di mo ka di madlaw. Maganggang ganit ti balay tayo. Iso na tumulong ta, amang wagwag. Oh my God. Aging ga kada gito'y manong nami katagdag dialysis pa ilaang ti asawak na ni Mimi. Di bagsayatan na manong nami kat sanga kas idi kakunam lano matmatayan tilangan. Ngam nakadidilaw lata manong nami at dadigidi kondaway na talagang kapsot. Wen. Angem mas asyanak mo laon at ti asawak no sta nga. Sex kami manong nami. Angem isumot ti mga pilit kanya. Awan, mayat. Dito tibiyag ko. Sikat mangin injection kanya. Sikat mang silsil po tibiyag ko. Ta injection mo ti kasapula. Kung kuna naman. Alakit tilangi daw dawat may manunay may kiniapo Diyos nga sapod kuma masilpuan tibiyag na. Imdeta. Takalagastos manong. Mahadamat ti anak ko. Mamakamo. Sagtab-trabawak man. Yung naisangasin ko na minsan manong nanangatano isarding na palang tag-dialysis. Papangat. Di among hasta lang kasi dito na masamak na kingkuha na idi pinanawan di lalaki na kita na isarding di pa nag-dialysis na. Yan arat na nga na idi. Nakutong. Ako naman matmatayan. Padasay pakahanga kumutong. Pang, do'y pakadanagan. Itultuloy na ta. Sakti makamo. Ura kita mawatan na ba ni Edgar. Ti boyfriend ko. Nakasagana ko na matulong ang gastos. Idiyadyayan na pag-enti kasara. Nung na kasanungan din ni mama. Di bagagas na. Di kaskastusan na. Iso kano ti dakam kano nga doot mang tulong kang kwa na. Kinapudno na kit kwa. Baga na pa nagbalay kami, ayaban na ni mamang. Siya ka rodan. Nagbati ka to eh. Di ayaban man ni Julia. Nga mabaling agin na dayo kami ti asawa. Gusto din papanan ni mamang mo. At dakbat. Kinumatayan. Matay ka man ten. Mabayag pa yung mata ni mamang mo. Mga asin na po Diyos. Sige garot. Ituloy mong garot. Wan manong nami nagasawan
Danica kini Edgar nga boyfriend na. Ngem sanda nga ipapilit manong nemi nga agbalay da. Talain da ti asawa. Dapat balay mi ko na. Umanay tayo dito ko na. Sung kinayat da. Agkakabalay kami aming manong. Awang bay ta po kumi manong nemi mintultuloy ti asawak. Iti mapaniti doktor. Ket nagtultuloy met iti nga umang angis. Intultuloy mo itlata, iti nalimit manong naming nga panag-sex mi. Tanya nga ron, isumit no ka timangayap kanya. Saan ko man tapilpilitin, isumit ag gusto. Basta ko na kung di na papapasulan, no, maditirig na ha. Man, sikat ibiyag ko, sikat iagas ko, sikat mag-dialysis kanya. Diyak tula mo manong nemi no intun kano. Kinapudno naman. At adamat di kati umuno na nga pumusay ngem niya. Mimi akaruba mi. Di kati madisgrasya. Dapat natin nagsakit apagbit na tayo. Ngem ti asawak manong nemi asi bibiyag mo't pailaan. Ken makatrabaho. Iso na lang ta nagastos iso na. Diyak tula mo manong nemi no sinot umuno na kada kami no siyak kuno iso na mo't lang. Uno agtalin na paot ti panagdan namin. Dito nga rin ti pagkasalita ak manong nemi aslay dilaing kalman nga napasamak kadagyaman naglaunay ti anos mo nga nang ipasakit sapi kuma ta adamat naibatik nga adal no daman na pitot nga adal babagodan dito nga pagkasalitaan. Tuyag yaman nga pagayam mo, Carlo.